May na po kamo sa Bicol. Kumusta na nga po pala kayo dyan? At sana ay lagi tayo nasa mabuting kalagayan. Sa video po na ito ay dito ako ngayon sa St. Padre Pio Green Valley na matatagpuan lamang dito sa Zone 7, Panikwason, Naga City, Camarines Sur. Dito lamang po yan sa Bicol. Napakagandang pasyalan ito guys, lalo na sa mga taong nature lover dahil sa napakaraming malalaking puno at ang kanilang alagang-alaga na Carabao grass na pwede kayo mag-picnic. Comment nga po kayo kung kayo ay nakapunta na dito at anong masasabi nyo sa lugar na ito. At sa mga hindi pa po nakapunta dito ay mag-comment din po kayo, baka sakaling sa pag-comment nyo ay dyan kayo makahanap na kasama papunta dyan. Sa mga hindi pa po nakapunta dito sa Padre Pio Green Valley ay wag po kayo gagamit ng Waze of Google Map dahil ayon po sa management ng Padre Pio Green Valley ay marami na ang naligaw at napupunta sila sa Municipality of Pili, Camarines Sur. Kaya kapag nasa barangay Panikwason na po kayo ay magtanong-tanong na lang po kayo. Sa ngayon ang entrance fee po nila ay 20 pesos na dahil para din po yan sa mas mapabuti nila ang kanilang serbisyo. At eto po ang aking buong pamilyang mapagmahal at mababait. Meron din po sila dito pinapaupahan na cottage sa murang halaga lamang po. Maganda po dito mamasyal dahil bukod sa napaka-presko ng lugar ay pwede po kayo maligo sa ilog na napakalinaw ng tubig.